Sama tayo. Sama tayo. Ayan po. Ayan. Bali, magpipintura na ako dito. Sa terrace dito sa taas. Ito po. Pipinturahan. Ayan. Ang ginawa to ni Kuya Gacho. Ayan. Okay. Ang ganda nito pag napinturahan na. Lalong lalabas yung ganda ng bahay. Parang ito, ala condominium yung style nito. Napakagandang bahay nito. At ayan po, tara po, samahan nyo ko sa vlog ngayong araw na to. At sana po, huwag tayo mag-skip ng patalastas. Yun. Hoy! Diyos marhay na ramrag sa endong amin. Gusto ko na mo magpasalamat sa darating na eleksyon. Huwag niyong kalimutan. Dulce! Oh, Dulce! Si Arma, Oh, Dulce! Dulce! Si Arma! Oh. Dulce din! Huwag niyo kaming kakalimutan sa darating na eleksyon. Si Arma! Mga panyero. Ha? Mga boys. Ay, mo ng primer yan. Amo talaga! Ano yung primer? Alin? Prince. Ikaw? Baba na ako. Jason. Kaya, dana ako ibang masabi. Magtrabaho na kita. Amot to na. Amo ay. Tabi ko kaninyong amin. Mga taga-baro. Okay lang naman! Yo! Asan yung candy ko? Oh. Ano na? Talaga no? Last day. Last day na. Goodbye. Amo! Oh. Ha? Ayan po, linisan ko muna ito bago pinturahan. Dikit. Rajing! Bomba na! Pop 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 pop. So ayan po. Bali, nalinisan ko na po ito. Yan. Pwede na po siyang pinturahan. Yan. Yung mga na-weldingan, tiniktik ko na siya para po, dumikit lang gusto yung pintura natin. Yung Yes! yo. Yes! Amo? Amo. Amo ay! Amo na talaga! Talagang amo na! Amo! Oh, amo ba yan? Amo! Ano ba yan? Ayan! Amo! Yes! Amo! Amo! Amo talaga yan! Amo! Tol! Amo! Amo! So, sali ka amo! Ako'y sa'yo, Diyos. All I wanted to say, da-da-da-da, we know.
Yan, bro. Motor na. Ito wala rin para paano. Wala ka naman sa harapan pa yan. Survival technique. Ba't hindi oh? Amo kayo. Saan mo ba? Kaya ba dito kayo kumuha na? Ako. Pagkalanan ko na yung ano. Bilikas na yan. When the lights go down. Okay, so start na tayo. Pedro. Tapos yung start, walang cameraman. Kaya start lang. Ay! Kasi yung pagpasensya lang po kung nakatingin yung camera natin kasi walang kadawak. Ibinitin ko lang sa camera ko. Produksyon ng Bongo Radio Philippines. Matubnila. Ang importante yung pag kinuha, may medyo tayo makuha. Alin? Tingnan mo malagalag. Tingnan mo. Tingnan mo malagalag. Tingnan mo rin yung sa akin. Dahil, tingnan mo GoPro ko. Ay, dyan mo ko. Ganyan na yan. Kaya ang biktima na po. Lang ba? At tingnan mo. Diba? Yung mga batas-batas ko ang balog na po. Ba ang matanak? Tawagan mo, Tay. Tay, tawagan mo na. Tawagan mo na. Yung ako mo. Ano? Sige, tawagan mo. Ay, Ako mo. nag-reply ba? Ano? Wala daw siyang pang... Wala na pang... Yun. Pang video call. Ibig sabihin, dapat magkita siya. Dapat pang video call. Panudan mo. Sabi na ko tayo. Panudan mo. Tay, ano mo yung number nito? Panudan mo. Tapos tawagan mo. Ano ko? Yan, direct na yung register na. Malapit na ako sa... Beauty. Hindi ka nito ang Dahil sa pag-ibig ko sa'yo. Dahil ako kumatay, pamatay. Nalaman ko lang na. Hindi ka pagkatao ko. Ang mga next din ako. Dahil sa Blue Stars. Dahil sa Blue Stars. Sa YouTube. Diyan na po. Mo na. Amo ay. Pagpatak na po tayo na. Ang toro na yan. Yan, maghalo pa. Maghalo pa.
na pagmamahal. Hinahanap, hindi ka pa rin nagbabago. Mahal mo pa rin ako. Nanghihinga. Kailangan bang magwakas itong pag-ibig? Muhat kaya'y wala ka na sa isip. Hindi ba alala mga kahapon? Dati ay anong saya, anong tamis. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Kung nasasaktan ang mga puso.
As long as it's okay, I feel I swear, haven't you ever feel this? Imagine getting millions of seconds. More and more desires. Da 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 da. Nagbigay ng buhay mo kang ganda. Makamtan ko na may nagmamahal. Kung sino sa inyo, sino ba sa inyo ang pipiliin ko? Dalawa sa mga puso, ang naman ko. Bakit mahal ko kayo ng Sana all. Matinakan mo. Mark. Mark. Ano masasabi mo? Maganda. Maganda? Kasi ganda. Dit. Ano masasabi mo? Tingnan mo nga. Maganda? Anong luto? Hmm? Prito? Adobo sa gata. Adobo sa gata? Hindi pa. Ha? Hindi pa. Okay ko. Mamaragi.
Ay, bakit kaya ang buhay ng tao mayroong mayaman, may ating sa mundo. Pangarap ang ang minsan nang di mo alam bakit kaya may ligaya ang sakit ng aking bakit kaya ay nang Yan po ginagamit ko ng brush yung mga pinag-weldingan para surbol nila ko. Para surbol na mapinturahan. Baka di abutin ng roller. Tingting lang. Ayan po, hindi pa tapos. Maganda na po. Maganda na talaga. Ano, maganda na? Kasing ganda. Maganda na talaga, oh. Diba? Ano po, taglabayo ulit ng trainer. Trainer. Kinulang. Baka natin lang. Atin po, pinatapos ko muna si Otol na magpintura dito kasi nagkakabangga-banggaan na kami. Doon. Tapos, tatapusin ko na rin to kasi ito na lang naman yung pipinturahan ko. Saka yan. Yan. At ito, tapos na. Yan. Mamaya yung sa baba na ano. Bakal. Ayan po. So, papasana all ka na lang. Ha? Papasana all na lang. Talaga naman. Siyempre. Ikaw pa.
Oh, sarap ko Wag, wag, wag. Kanan lang lumayo. Ayoko isusuko. Wag, wag, wag. Wag kasi. Wag, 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 wag naman kasi. Sabi mo kasi ay wag naman. Wag, wag, wag. Sabi ko wag na. Wag na nga kasi. Sabi mo wag na. Amuay. Amuay. Amo na talaga. Talagang amo na. Amo na talaga. Amo na nga talaga. Amo na talaga. Amo na. Amo na. Amo na talaga. Amo ay. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, gising sana, mayroon na akong dangal. Naiharap sa'yo at ipagyayabang sa panaginip lang. O may pag-iriwan, kung di dahil sa barkada ay tapos ko na. Hindi ko ang ibibigay sa'yo. Awitin kong ito lang yan ba sa panaginip lang. O may magagawa. Doon ay kaya kong lahat ng gitna. Doon ay kaya kong tapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong pagbawal buhos ng ulan sa panagin lang mahagkan ilang doon lang. Look at the stars. Look at the star for you. And everything you do. Da-da-da-da. Let's take a long. Amo. Ah. Amo. Amo. Sariwa pa. Magatulsa na. Turay ninyo dyan, turay. Gibong tabako.
Amo ay. Ano pa kayo no? Marami no? Ayan po. Amo na. Jin, amo? Amo talaga. Amo na? Di nga ni amo? Amo talaga? Amo? Amo mali. Sabi mo ko. Pero amo? Amo talaga? Di amo ko amo. Amo? Amo nga ni? Amo. Amo. Sabi mo amo eh. Amo talaga. Amo na talaga? Amo na talaga. Amo? Amo ko no? Amo. Ay, Jong. Yo. Amo te. Te. Ha? Amo. Ano? Amo na? Amo na. Amo. Kung arawan akong amo. Nga, taon ta. At nagde-deliver. Hi, John. Ay! Sige, sige. Hi, John. Kumusta ka na? Sana okay ka lang. Amoy! Amo na! Amo ra kuya! Amo na. Amo na! Oh, amo sa... Amo maga! Amo na ko, sabi ni kuya. Oo. Sabi ni kuya yung nagde-deliver sa Shopee. Amo ko no. Wala, rabo ko pa. Amo talaga. Talaga. Amo na. Amo na talaga. Oh. Tapos na. Amo na ko no.
Yan po, tapos na magpintura. Napinturahan ko na po siya lahat. Ayan po. Yan. Okay na po siya. At yun po, dito rin sa harap, okay na siya. Tapos na po. Yan. Yan na po siyang tingnan. Yan natin sa labas na kumpleto na yung pintura. Yan. Ganda talaga. Ano po ay? Amo? Ayan mo. Ayan po. Tapos na. Ito na lang yung pipinturahan ko mamaya. Yan. Tatanggalan ko ng mga simentong nakadikit. Yan. Pero yung chatir sa taas, tapos na po siya. Yan. Pero amo. Amo talaga. Amo talaga. So, hi guys. Yes. Ayun ko na nakuha. Napaspasan. Oh, yo, paano sa inyo napaspasan, yo? Yo.